Ate! Sayang. 160 yan na. Kaya mo ka 100 grams. Ayan na, mula kang 20.
Ako Jesse. Kaya kita ibang market. Hoy pa. Na? Lalo na nung malinis na, sir. Malinis na mo po nga na. Opo. Ha? Opo.
Nakikinis mo tingnan ng ating pamilihan. Kapag lagi pong ganyan, lalo